Hello mga ka-foodie! Today kakain po tayo ng manginasal at meron tayo dito toyo mansi, ang drinks natin, tubig. Mga ka-foodie, bago po tayo kumain, pray na po tayo. Amen. Ay mga ka-foodie, malinis na yung kami namin mga taking Kapampangan. Maganda na po. Ayan. Tubig muna tayo ha. Huwag muna tayo mag-cook. Sobrang init. Kailangan natin ng madaming tubig. Oo nga. Java rice yung kanin namin. Oo. Inom ng maraming tubig mga ka-foodie. Sobrang init po ngayon. Yan. Gusto ko nito. Lagyan ko pa. Ay, oo. Sili. Sili. Anong ulam nyo ngayon mga ka-foodie? Gabi na. Gabi na sa kanila. Bakit? Siyempre. anong apunan nyo ngayon? Hindi. Anong lunch nyo tsaka yung dinner nyo? Yes. Ayan. Sabayin nyo po kami. Yung iba kasi sumasabay silang kumain sa atin. No? Si Ma'am Lilian Merana, ayan, taga Dubai. Sumasabay siya sa ating Hello po, ma'am. Ang unang subo ay para sa inyo, mga ka-foodie. Maganda na po. Mga tamo. Meron tayo pa ba? Sarap ng tubig, malamig. Ay, sorry. Sarap na mo. Ay, Java rice. Ang sarap ng toyo mansi nila, no? Parang may oyster sauce eh. Malapot yung toyo. Parang oyster sauce ang ginagamit. Bal, may nag-comment, ano daw pangalan ng beach na pinuntahan nyo? Ano daw exact na lugar? Ano kanya kasi tapos? Kabangan. Wala pa siyang pangalan bago pa. Ayan, may nag-comment kasi. Wala pa po siyang pangalan yung resort. Pero Kabangan yun. Pag may Sambales. pangalan na, i-post na lang, na lang namin sa link. Kasi yung may-ari, best friend niya Tito JR. Parang bagong gawa lang niya. Bagong gawa lang. Maganda daw yung mga kwarto nila, tsaka bago daw yung mga aircon, mga bed nila, bago pa raw. Tanungin natin yung si Tito JR, si Parang JR. Para pag gusto nilang pumunta.
Siyempre, may komisyon tayo nun. Charot. Ganun ba yun? Hindi, joke tama. lang. Uso niya yung mga magbe-beach niyan. Kaya siguro tinatanong nila kung anong lugar. Pero meron din nag-comment, taga doon daw sila. Mm-mm. Sa Zambales. Ayan. Hello po. Biglaan lang po yun. Kaya, Kasi walang power. well, power. Sige, sa susunod ulit po. Mm. Kapag pupunta kami ng Zambales, magpo-post kami. Andito kami sa Zambales, o kaya magla-live kami, ganon. Hindi kasi sumama si Ate Arby nun. Kaya hindi siya nag-live. Hindi niya masara-sara yung ano niya, save. Hindi. Save. Yung ARPA mic niya pala. Walang kasama yung Walang mga kasama yung mga aso. Walang magpapakain sa kanila, kawawa. Saka pagka-uwi ko, na heat stroke na sila sa sobrang init. Mm. Kalamansi pa. Sa Baguio kaya bidaman, no? Malamig. Kahit summer na, malamig pa rin kaya doon, no? Baka hindi na masyado, ne? Tanong mo. Hanggang po, Makapo Davis, hanggang ba ngayon, may malamig pa rin sa Baguio? Sinong taga Baguio dyan? Comment kayo. Oo. Baka naman kahit 2 araw lang kami sa Baguio para matakasan man lang yung init dito sa Pampanga. Malamig po pa dyan sa Baguio. Oo nga. Kahit summer na. Yan. Comment na. Siguro malamig doon. Hindi ganun kalamig. Yung ano na lang. Simpleng lamig na lang, no? Simple. Ang laki ng chicken. Mm-mm. Ano pa? Busin mo na yan.
Tawa ka. Ha? Wala, tumatawa ka. Wala. Naman. Ayan, may natira pa po ako. Mamaya na lang ubusin, no? Marami na din po yung nakain ko. Sobrang busog ko na din. Ay, mga foodie, sa next mukbang na lang po tayo mag-shoutout. Gusto ko lang i-greet si baby, si Yael. Ayan, happy birthday, baby kuya. Yan, Yan, happy niya birthday, ngayon, March yes. 18, 9 years old na si kuya. Yes, happy birthday, kuya. kuya. I love you. Mwah. Yes, mga pudibis, agi sabi na naman yung pamakan mo yan eh. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi. Mwah.